first time po natin nagkaroon ng PR package. Guys, as in talagang PR package from Namshi. So big talaga. Welcome back to my YouTube channel. So si Ice ulit. Actually guys, I don't usually vlog talaga or mag-film pagdating sa private life, no, sa celebration ng birthday ko. So, kasi simple lang na may celebration dito. Pero, I am very beyond happy and very excited. Kasi, first time po natin nagkaroon ng PR package. Guys, as in talagang PR package from Namshi. So, big talaga. As in talagang nagulat ako kasi talaga nag-PM sila, tapos tumawag pa na kailangan ko i-promote or advertise ang Namshi. So, it's like Lazada or Shopee sa Philippines. So, eto, bubuksan natin, magkakaroon tayo ng unboxing sa first PR package ni Reyes as YouTuber. Guys, gusto kong magpasalamat sa Namshi for making this thing possible. Without you guys, hindi ko talaga ma-achieve to. Especially, super birthday celebration, super birthday gift talaga tong naramdaman ko dahil first time ko talaga magkaroon ng package. So, we will start unboxing ang ating PR package from Namshi. Let's start unboxing. Alam mo naman, very true, no? Charot-charot lang yun, no, Beshi, no? So, actually, nag-purchase talaga ako ng Namshi. So, very hoarding to sa mga shoes. Kasi nag-sale sila. So, abangan po ninyo yung Namshi. They're having buy one, get one free. At meron din silang 35% off. Unluckily, 20% lang yung aming nakuha. So, guys, hindi po talaga ito PR package ha. Disclaimer lang. Pero baka naman din Namshi pa PR package. Charet-charet. Okay guys, so unbox na natin. So lahat ng nandito ay mga shoes. Shoes, tiil, paelya, ganun. So guys, to have an idea kung paano maka-purchase sa Namshi. So, all you have to do ay yung download kayo ng apps ng Namshi apps. Tapos, pwede kayong mag-purchase. Pwedeng cash on delivery. So, actually, sabi nila, parang 6 to 7 days aabutin. Pero, talaga sumakto talaga sa birthday ko. So, parang 5 days lang. So, nandito na siya. Cash on delivery po. So, very legit. Ewan ko lang yung loob. Charot. So, let's go, guys! Unboxing! Kanina pa yung unboxing. Nagunting yung sapatos, mama. Ayan. Super sealed ang kanilang products. Pero bakit ang gaan? Baka Jop Extra, alon. Maraming ano. Iniiwasan ka kasi dali mo lumalabas. Boxes. Ito yung laman ng ating Namshi bag. So, actually, isa lang talaga yung pinurchase ko, which is Reebok. Reebok. So, ito ang ating i-unbox. So, ito, pinurchase ng aking mga ka-roommate. Kaya mo naman. So, ayan. So, ito lang. Reebok lang talaga ang kay lola mo. So, I purchased yung Reebok na Reebok Royal Glide. Ayan. So, unbox natin yung akin lang. So, eto sa kanila na to. Ito lang yung akin. Ang ganda, mama.
Tcharam! Ang ganda! Royal Glide! So, malaking pa ako. So, this is a size, European size of 40. So, USA, it's size 9. So, pack. Wow! Ang laki. Ang laki ng seal. Sana kasha kay Lola. Ang cute! Cute niya! So, yung ayan, birthday gift ko din sa sarili ko. So, sakto nga kasi na-deliver nila exactly on the day of my birthday. So, titingnan natin kung sukat na sukat. Ang cute, no? Ay, cute na. Ganda. Pero parang ang laki. Pero try natin. Guys, ito na yung a pair of Reebok ko. So, tatry natin kung kasha. Size 40, guys. So, try natin. Excited na excited. Si Bakla. Oh. Ay, apa. Ganda ba? Ay, isa naman. Si Bakla na nahimik na. For today. So, sana nagustuhan nyo ang ating vlog. So, just to give you an idea lang talaga sa pag-purchase ng Namshi. At kung gusto nyo rin naman mag-purchase ng ating Reebok Royal Glide. So, ganun po ang itsura. Guys, as a birthday gift na lang po. So, please like and subscribe. At pakihit na rin ang bell button para naman updated kayo sa aking vlog. So, guys, bye!